Koreano. Panoorin Babami Korea. Ikaw sa dinosaur. Babami Korea, ikaw sa dinosaur. Hello, yan sa ngayon yun. Hindi kong balik nagkikit sa dinosaur. Luwi kayo ko. Babami Korea. Luwi kayo. Kamusta na mo? Ako karoon dito kong kabayo na kolor. Ano siya si Mele? Pero kayo, nasa likod niya ang dako kayo ng unggoy. Kamusta unggoy? Ang Kong. Hindi ba ng karoon? Kawal di karoon dito. Kitali ko di King Kong rin. 안녕하세요. kumusta na mga Koreanong kanin? Ako na lang sa likod, si King Kong. King Kong na istorya, halaman doon para sa business. Magtayaw ng business teriya sa bukid. Bukaw. Higapin na siya kay Igkang kayo, inikaw. Muli na ko. Kumusta na mga Koreanong bisaya? Kinesi Kokoy Motin. Ikaw makita na ito teriya. Ikaw na songgoy, ang dinosaur. Kita 좀 푹푹 카오 푹푹 다이너스포 금마이 카오 자 푹푹 wala na siya parit wala siya unog check ka oro kung sa kukaunggoy kita na ko sa'yo si King Kong so ulit kire tora si King Kong kita ninyo hatlo kayo lakaw ko Hindi ko kayang pahal. Sarap kong kaya mo na rin. Yung pahal ko sa South Korea. Kuya ko kaya mo na ako. Alam ko sa kaya pinagkupa. Kung kayo, kupa na siya. Muli di kong tabaw. Hindi ko kasaka. Magtuan ako. Salamat kayo. Shockwave! 안녕하세요. 나카에서 타자. 정말 못하다는 거. 너무나 못하러 보니고. 커피 샤키. 소케이와. 회사를 잡게 타요. Kawan ako sa shop. Kung ano lang po. Kami pumasok ko kaya. Pagpagis ka lang. Maring baka. Maring karay. Pero ano? Ayaw. Cake papa dito. Wow. Interview. 안녕하세요. Genesis Korean Funding. 저번에 카론
para sa Congress Pool. Para po swimming pool. Talagang pisita kalorya. Sa isang hoy. Antes na din sa sapa. Ikaw sa sapa ng swimming pool. Tanawa yun. Pero pa ako. Kumusta mo na? Maligo na mo mga kambing. Nagkain kita kambing. Mga kambing yung sa tao. Oo, nangaligo sa swimming pool. Sige mo. Souvenir shop sa Pasay China Store. Sulot tayo. Langgam, kumusta ka na langgam? Kira ka? Kira ka rin, nagpatong? Storya ko langgam. Hakun ka ron. Ha? Kaunod ka ron. Ano siyang parot eh, siya mo tingog. Pungol sa pungol. Kira ka, parot? Kamu tingog parot? Ano parot? Kung tukaya ka na niya. Papuyo ko siya magpalas ko palay. Kung magsugo ko sa'yo palit o tinapay, siya tipalit palas ko. Alagka po rin siya niyang tinira. Kaya ka? Kaya siya. Chulog na tanin o. Supinin na nila. Sulod supinin. Kuya o kayo. Pukpok anong paligyan ako? Annyeonghaseyo. Ako sa souvenir shop karon, palit ko na ako si King Kong. Wala siya si King Kong. Dito sa campus 2 at si King Kong. Tapi lang eh. Guwa na palit ko na ako si King Kong souvenir